So ito yung isa sa mga pinakamalapad na daan dito sa may Pampanga at ito yung Jasa Road. Yan. Dito sa kantong ito, yun yung papuntang Mega Dike. And then kung didiretso ka naman, mapupunta ka ng downtown San Fernando. At dito, papunta na ng Subic and then Bataan. So good morning once again, Kabalen. And welcome sa ating panibagong update dito sa Pampanga. And this time ay pupunta tayo sa may bayan ng Bacolor. Yan. So random vlog lang at titingnan lang natin yung mga pagbabago, especially dun sa may mismong bayan. So it's been a while since na last tayong nakapag-vlog doon. At ngayon ay muli natin papasyalan para may pagkita ko sa inyo at makita rin natin kung ano ba yung mga bagong ginagawa nila doon sa mismong downtown Bacolor. So tara, samahan niyo muli sa ating solo ride adventure dito sa Pampanga. So itong kalsada ito, isa sa mga busy highway. Bali kung didiretsuin mo yan, kung dating doon sa may Hermosa, magiging na yung pangalan niya, Roman Highway. Yan. Pero dito, Jasa Road pa rin. Jose Abad Santos Avenue or yung dating Japan Olongapo Road. Dito maraming mga nagtitindang truck dito saka mga heavy equipment. Ayan no. Komatsu. Then dito Asahi Group. Bacolor Town proper. Yan. So dito na tayo. Dito na tayo kakaliwa. Medyo nakakatakot lang dito. Ang bibilis ng mga sasakyan. Tapos ang lapad ng kalsada. Maraming mga truck at bus na dumadaan. Kaya medyo nakakatakot. Ganyo. Welcome Barangay San Vicente. Exit. Ano ba yun? Oh, may bagong tinatayong building pala rito. Ang laki niya. Ano pala ito? Sky Hotel. And then dito, Destiny Hotel. So, dalawang hotel na magkaharap. At ito na yung San Fernando Guagua Road. Dito, isa sa mga famous landmark ay yung Don Honorio Ventura State University or DABSU. Parang ito yata yung main campus ng DABSU. Sino ba si Don Honorio Ventura?
Then dito, maganda yung church dito eh. Yan o. Ano ba pangalan niya? Hindi natin masyadong napansin. Tsaka dito sa may Bacolor, maraming mga magagandang simbahan dyan. Nandyan na yung San Guillermo Church. Yan, very famous yun. Yun ang isa sa mga nalahar na simbahan. And then, nirevive nila. Yan. Dito na tayo sa may pinaka-downtown. So, ikutan muna natin yung yung public market. Ito yung Pure Gold Bacolor. And then, New Bacolor Public Market. Yan. So, ito yung itsura ngayon ng downtown Bacolor. Yun, tapos na yung building na to. Dati ginagawa pa lang eh. Hospital pala. Ayan o. Bago yung hospital. Ayan o. Basic Infrastructure Program. Multipurpose Building. Ayan o. Lucky Star Construction and Trading. So yung pangalan pala nito. Ito. Ricardo P. Rodriguez Memorial Hospital Annex Specialty Hospital. Ayan. Ganda ng ganda ng hospital. Diretso pa tayo rito. Dito pala yung papuntang San Guillermo Church. Ayan. So, mag-visit muna tayo rito. And then, baka dito na tayo magpalipad. Medyo, nagdidilim na naman. Kanina, bago tayo umalis sa bahay, umulan na ng malakas. Slow down, church zone. Wait, daming tao. Parang may program yata. Dito muna tayo. Park tayo dito. Motorcycle parking area only. Ayan. So kung mapapansin nyo, merong mga kulay yellow na mga banderitas. Ano kayang ibig sabihin nito? So tara, pasok muna tayo. Visit muna tayo dito sa may San Guillermo Parish Church.
lang tayo nakapag-drone at nagdilim na yung kalangitan. Ayan o. So nandito pa rin tayo sa may tapat ng San Guillermo Parish Church. At nakita natin yung loob at nakapag-visit na tayo. So ngayon pupunta na tayo. Ikot na tayo dito sa may Bacolor downtown area para makita natin yung mga bagong kaganapan dito. So let's go. So ninang bago tayo umalis, nagdilim ngayon naman, umaraw na naman. Oh. Iba-iba yung yung klima. Sa bagay, parang meron yatang low pressure area. Yung Typhoon Francisco yata. Ang ganda nito sa drone shot kanina. Yung Ricardo P. Rodriguez, yung pinakabagong project dito sa may Bacolor. May bago tinatayong hospital. Punta tayo dun sa may bandang Municipal Hall. Sino kaya itong statue na ito? Yan o. Tignan nga natin. Tignan natin yung pangalan niya. The improvements of the Crisot Monument pala ito, were made possible through the support of Villa de Bacolor local government unit under the leadership of Honorable Mayor Eduardo G. Datu. Ano pala ito? Crisol Monument. Yan na yung pure gold. So ito naman yung Escuela de Artes y Oficios de Bacolor. Dabcat. So Dabcat yun. Tapos dito, Dabsu. Ayan. Ayan yung Dabsu. And then, dito na tayo sa munisipyo. Ayan o. Municipality of Bacolor. Naku. Madilim na. Sakto lang tayo nakapagpalipad. So, ito yung pinaka-municipal hall. And then dito, Bacolor Integrated School. Yan. Entrance. So, ito yung entrance ng ano. Saan ba yung exit? Ikot tayo. Ayan. Ayun yung pinaka-loob ng ano. And then dito naman yung legislative building. Ganda ng building, oh. Diretso pa tayo doon. Ano ba yung meron dito? No entry. No entry daw. Municipality of Bacolor. Tapos, yung building dito, ano ba ito? Parang korte yata ito. Municipal. Hindi. Ano pala? Basketball court pala. Ano pala yun? Covered court pala. So, ang ganda ng covered court nila. Ayan. Ang ganda, oh. Air condition. Then, itong fire station dito. Free Wi-Fi for all. Diba?
That's good news ah. Free Wi-Fi for all pala dito sa may Municipal Hall. Keep right. And then, dito naman yung Bacolor Water District. Yun o, na ginantaki nila. Ah, ito pala yung ano, Municipal Trial Court. Yan o. Dito pala siya. Yan. Dito pala yung korte. Okay, so patapos na yung ano natin, tour natin dito sa may downtown Bacolor. So again, maraming salamat sa panonood. And keep tuned to Froilandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. Please support my channel by making like, share, and subscribe. So again, ride safe always, kabayan. See you and I see you, and Froilandas is signing out.